Nagmungkahi si Roland, pagkatapos kung susubukin ni Maisie ang kanyang kakayahan. Personal na ipapakita ni Maisie kung wala siyang karapatang ituring ang kanyang sarili na mas mataas sa alinmang bagay. Kung ang kanyang mga mata ay nanlaki sa hindi makapaniwala, na nagpupumilit na ay proseso yon. Itinuring ni Roland na ang kanyang kalaban ay ang itinuturing niyang isang hangal na langaw ng kalapati. Ang tunggalian ay nakatakda para sa bukas. Ipinahayag ni Roland na maingat na binibigkas ang bawat salita, at sa oras na yon, kung mauunawaan mo na hindi siya kasing lakas ng pinaniniwalaan niya sa kanyang sarili. Pagbalik sa kanilang silid kung may nakita siyang pagkain na inihanda at inilatag sa hapag kainan sa kanilang sala. Maliwanag na, hindi sila inaasahang kakain sa main hall ngayon. Ito ay hindi inaasahan, akala nila magugutom sila at tubig na lang ang iinuman sa gabing yon. Naisip ni Shadow Feather na mayroong isang bagay sa loob ng pagkaing ito na may bakas ng hinala. Isang uri ng gamot, marahil na nagdudulot ng walang katapusang pagtatae. Walang pag-aalinlangan kung kumuha siya ng isang piraso ng tinapay at kumagat. Pinagmasdan ni Shadow Feather ng kanyang nakataas na kilay na nakakunot ang nuo, nagtatanong sa kanya kung kailangan ba talagang palakihin ang mga bagay sa puntong ito. Maaaring hiniling ni Lady Heidi sa kanila na suriin ang sitwasyon dito, Ngunit hindi niya inutusan si Ife na magdulot ng eksena sa harap ng prinsipe. Kung hinawakan niya ang namamagang pisngi nito, naaalala ang mga salita ni Lady Heidi tungkol sa kung paano dapat pahalagahan ng mga pinunong nakipagdigma at sam-ekop sa mga teritoryo ang labanan, na higit pa. Gayunpaman, nagulat siya sa mga pangyayari ngayon. Ang sekular na panginoong ito ay tila pantay na tinatrato ang lahat ng mga mangkukulam. Ngunit hindi iyon ang pinaka na bahagi. Ang pinakamalaking sorpresa ay si Maisie. Kung hindi niya naisip na ang tila hanggal na ibon na madalas ay hindi man lang matapos ang kanyang mga pangungusap ay mahal na mahal ng napakaraming mangkukulam, kasama na ang Panginoon mismo. Nang lumitaw si Maisie, genuine ang mga ngiti ng mga nakapaligid sa kanya. Ngunit sa slumbering isle, si Maisie ay hindi hihigit sa isang dispensable na alagang hayop. Ang pagsasakatupara na ito ay nag-alab ng nagngangalit na selos at galit na may matinding galit. Hinampas niya ang kanyang kamao sa mesa, tinitingnan ito bilang isang pagtataksil. Dumating sila sa lupaing ito upang ipakita ang kanilang halaga upang maunawaan ni Roland ang kanilang kahalagahan. Kung sasabihin niyang ang mga combat witch ang palaging pinakamalakas ay determinado siyang patunayan niyon kay Roland. Samantala sa pagbalik sa silid pagkatapos ng hapunan, hinimok ni Lightning si Maisie na huwag ng umiyak na parang humingi ng awa. Umupo si Maisie sa gilid ng kanyang kama, Nakatago ang kanyang muka sa likod ng kanyang buhok, mahinang tumango at samasang ayon. Itinabi ni Lightning ang kanyang mahabang puting buhok, humawak sa kanyang pisngi. Malinaw na kinikilala na si Maisie ay walang aktwal na intensyon na magbigay ng paghihiganti kung siya ay masaktan. Napatingin si Maisie kay Kidlat na mumula ang mga mata. Kung hindi umiyak si Maisie sa pagkakataong ito dahil kay Giffy, naaasar na sabi ni Lightning. Gusto niyang dalhin ang duwag na baliw na si Giffy sa anumang pakikipagsapalaran. Nag-alinlangan si Maisie na mas lumuha ang ekspresyon. May narinig pang boses mula sa likuran nila. Hindi duwag si Maisie. Sumingit siya. Ang isang duwag ay hindi maaring makipaglaban sa mga demonyo at iniligtas pa niya ang aking buhay minsan. Paglabas mula sa ambon, nilapitan ni Nightingale ang kama at tinaga ng karate ang ulo ni Lightning na sinasabi sa kidlat na hindi niya dapat sinabi 'yon. Hinawakan ng dalaga ang kanyang ulo, inami na ayaw lang niyang umatras si Maisie kapag ito ang pinakamahalaga. Tumabi si Nightingale at marahang hinawakan ang kamay ni Maisie. Ang hidwaan na ito ay sa pagitan ni Maisie at Ify, at hindi siya, mahina niyang sabi. Inayos ito ng kanyang kamahalon Roland upang ipabatid sa With Blood Bloodfang, at mapagtanto ang kanilang mga pagkakamali at baguhin ang kanilang saloobin sa ibang pang mga mangkukulam. Maraming mangkukulam tulad ni na Evelyn at Candila sa slum bearing na may mga katulad na karanasan. Kung matuturuan ni Maisie ng leksyon si Giffy sa isang paraan, parang natulungan na ni Maisie ang lahat. Tinitigan ng mabuti ni Nightingale si Maisie, na ipinaalala sa kanya na hindi lang niya ipinaglalaban ang sarili niya sa pagkakataong ito, kundi para sa lahat, tulad ng pagharap nila sa mga demonyo. Kumurap si Maisie at bahagyang tumango, may nakakagaan ng iti, dagdag ni Nightingale. Sinabi pa ni Roland na kung manalo si Maisie sa pagkakataong ito, magkakaroon si Maisie ng unlimited ice cream sandwich at pepper grilled barbecue sa buong linggo para lang kay Maisie. Agad na lumiwanag ang mga mata ni Maisie na nangangako ng isang tiyak na tagumpay. Kinabukasan, sa labas ng mga pader ng lungsod sa isang madamong bukid, humigit kumulang sampung mangkukulam ang nagtipon sa paligid ni Roland. Lubos nilang ipinahayag ang kanilang suporta para kay Maisie. Humikab si Shadow Feather na nagsasabing hindi siya mag-cheer kay Effie dahil hindi naman niya ito maririnig. Habang si Effie ay dahan-daang humakbang sa itinalagang lugar, malamig na nakatingin kay Macy sa tapat nito na nag-iisip ng masama. Kung ang pagkakaroon ng mas maraming taga-suporta ay nangangahulugan ng tagumpay, bakit ang simbahan ay napag-iisa ang kontinente matagal na ang nakalipas? Panunuyang iminungkahi niya kay Maisie na hindi pa huli ang lahat para matanggap ang pagkatalo ngayon. Sumagot si Maisie na may determinasyon at katumpakan na hindi siya matatalo. Nagulat si Giffy, iniisip niya kung kailan pa lumakas ang loob ni Maisie na magsalita ng may kumpiyansa. Nanunuya siya, sinabing ikukulong niya si Maisie sa isang hawla at hinding hindi pa kakawalan. Matangkad, idineklara ni Maisie na kung hindi niya ito maabutan, ang tanging makakagawa nito sa langit ay si Kidlat. Sa tunog ng dual starting whistle, kung hindi siya nag-aksaya ng oras sa pag-charge kay Maisie. Siya ay mayabang na naniniwala na kahit na si Maisie ay may bato ng Diyos na parusa, hindi pa rin niya posibleng talunin siya dahil siya ay sumailalim sa mga taon ng mahigpit na pagsasanay sa labanan. Walang nakakaalam sa mga paghihirap na pinagdaanan niya bilang Bloodfang Witches. Habang si Maisie, bilang tugon, ay nag-transform sa isang maliit na asul na ibon, mabilis na pumailang lang patungo sa langit. Kung iuunat niya ang kanyang braso sa direksyon na tumakas si Maisie, ngunit ang kanyang mahiwagang mga linya ay nabigo sa kanilang marka. Ang ibon ay umakyat sa mas mataas at hindi nagtagal ay nawala sa paningin, nag-iwan lamang ng isang serye ng malinaw na huni. Nakakunot ang nuo, tumingala si Ify sa nakakasilaw na araw na naging hadlang sa kanyang paningin. Nababaliw siya sa plano ni Maisie na gamitin ang sikat ng araw para siluin siya. Ngunit anong pinsala ang maaaring gawin sa kanya ng isang asul na ibon na kasing laki ng kamao? kung ipinikit niya ang kanyang mga mata gamit ang mahika para matukoy ang kinaroroonan ni Maisie. Bigla niyang sinubukang gamitin ang kanyang mahiwagang linya para matrap si Maisie, ngunit patuloy niyang nami si Maisie. Habang papalapit si Maisie sa pagtataka ni Giffy, nag-transform si Maisie, pabalik sa kanyang anyong tao, sa himpapawid at naglabas ng isang silver revolver mula sa kanyang baywang. Bago pa siya makapag-react si Giffy, pakiramdam niya ay pinalo siya ng sledgehammer sa chan, na sinundan ng mga tama sa kanyang mga hita at bewang. Umalingaungaw ang malalakas na ingay sa malakas na mga tama mula sa lumilipad na mga impact. Ang matinding sakit na dulot nito, ang kanyang mga binti ay bumagsak at hindi kayang suportahan ang kanyang timbang. Higit pang mga putok ang pinaputok. Siya ay bumagsak, kumukulot sa isang bola habang isinasamo ang kanyang tiyan, ang kanyang kamalayan ay lumalabo. Sa pamamagitan ng manipis na ulap, Nakita niya ang isang puting silhouette na dam sa kanyang harapan. Sinong nagsabing natalo ako? Ito ang mga huling salitang narinig ni Giffy bago siya nawala ng malay. Sa pagbabalik tanaw, isang batang babae na gaskasan ang damit ay hinihila sa kakahuyan ng isa pang matangkad na babae. Ang bato-bato sa ilalim ng kanilang mga paa ay matigas at bawat hakbang ay nakadarama ng matinding sakit. Nakiusap ang maliit na batang babae sa mas matangkad na babae na nagngangalang ani na pabagalin ang lakad. Iginiit na siya ay pagod na pagod at hindi na sila makatakas. Ngunit mahigpit na hinawakan ni ani ang kanyang kamay, walang humpay na hinatak siya pa sulong. Sila ay hinahabol ng hukbo ng paghatol ng simbahan. Ang batang babaeng si Giffy ay tinapak ang kamay ni Annie, na sinasabing hindi na siya makakatakbo pa at talagang masakit ang kanyang mga paa. Sa isang mahinang buntong hininga, kinuha ni Annie si Giffy upang kargahin siya sa kanyang likod. Kahit na ang ibig sabihin nito ay magiging mas mabagal ang kanilang paggalaw, determinado si Annie na huwag iwanan si Ify. Kahit anong mangyari, mananatili silang magkasama. Mariing sabi ni Annie, hanggat hindi nila nahanap ang Bloodfang Association dahil ang kanilang proteksyon ang magsisiguro sa kanilang kaligtasan. Lumapit ang Judgment Army at biglang bumarilang isang barrage ng crossbow bolts. Pino-protektahan ni Annie si Ife, din apa siya sa lupa at pino-protektahan siya ng sarili niyang katawan. Ang mga nakamount na Judgment Knight na may hawak ng kanilang mga armas ay papalapit na ngayon ay halos sampung metro na lang ang layo. Ngunit biglang gumuho ang hindi mabilang na pana na kanilang kinalalagyan at ang mga sundalong nangunguna sa pagsalakay ay naghiyawan habang sila ay bumagsak sa malalim ng hukay. Ang natitirang mga puwersa ay nagkalat sa takot, ngunit ang kanilang mga kabayo ay hindi inaasahang mapabagsak ang kanilang mga tuhod na nawala ng kakayahan. Isang grupo ng mga pigurang nakasuot ng pulang damit ang lumitaw sa harap ng hukbo ng tagahatol ng simbahan na parabang sila ay bumangon ng diretsyo mula sa lupa. Ito ay hindi nagtagal bago ang mga tagahatol na army ay na-wiped out. Ang huling nagtangkang tumakas ay biglang naging isang nakakatakot na panuurin para kay Annie. Ang kanyang katawan ay nabaluktot ng gusto sa nakakapangilabot na mga tunog ng pagpuputol ng mga buto na pumupuno sa hangin. Sumabog ang katawan niya. Kasunod ng engkwentro, mabilis na hinubad ng mga pulang nakadamit na pigira ang kanilang baluti, ang armas at ari-arian ay kinuha pa nila. Pati ang bato ng parusa ng Diyos. Habang pinagmamasdan ng dalawang batang babae ang mga taong ito na may pulang balabal, napagtanto nilang naligtas na sila. Parehong napaluhod ang dalawa bilang pasasalamat. Tinanong sila ng isa sa mga figure na nakasuot ng pulang damit, bakit nila hinahanap ang Bloodfang Association. Ipinaliwanag ni Annie na pareho silang mangkukulam at tatlong iba pa ang nahiwalay sa kanila habang tumatakbo. Umaasa siyang makakatulong ang Bloodfang Association para mahanap sila at magkasamang sumali sa Bloodfang Association. Tinanggal ng isa sa mga taong nakabalabal na pula ang kanyang talukbong. Nagsiwalat ng mahaba at maapoy na pulang buhok. Sinabi niya na wala silang sapat na mga tao upang maghanap ng iba pang mga mangkukulam. Kung ang mga kasama ni Annie ay hindi makakarating dito ng mag-isa, hindi sila karapat-dapat na sumali sa Bloodfang Association. Idinagdag niya na kahit na nagawa nila ito, hindi ito garantisadong tatanggapin sila. Nang marinig ito, naramdaman ni Giffy ang mga kamay ni Annie, humigpit ang pagkakahawak. Ang babaeng mapula ang buhok ay nagtanong tungkol sa kanilang mga kakayahan. Matapos ipakita ng dalawa ang kanilang mga kakayahan, tumango ang babae kay Ify, senyales na sumunod siya. Ngunit sinabi kay Annie na hindi siya maaaring sumali sa Bloodfang Association. At nang maglaon, si Ify, na nakasuot ng pulang damit, ay umiyak sa daan, nang paulit-ulit, na nagsasabing gusto niyang makasama si ani Ang babaeng mapula ang buhok ay naiinip na pinagalitan siya. Sinabing si Ani ay walang iba kundi isang pabigat. Kung sumagot siya, iginiit na si Ani ang labanan na hinahanap nila. At si Ani ang nagligtas sa kanya, na nagsasabi sa kanila na si Ani ay napakalakas. At ang babaeng may pulang buhok ay walang humpay na sinabi kung ang isa ay isang labanan na tinutukoy ng kakayahan na ipinakita sa kanilang paggising, hindi ng pisikal na lakas. Naniniwala si Giffy nakita niyang makapangyarihan si Ani dahil mas matanda siya. Ang tanging kakayahan ni Annie ay magpainit ng pagkain at magapoy ng kahoy, ngunit ang Blood Fang Association ay hindi nangangailangan ng cook. Tinanong ni Giffy kung saan sila dadalhin. Itinulak ng babae si Ify sa tabi, sinabi sa kanya na wala ito sa kanyang pag-aalala. Nagbabanta ang mga luha kung muling bamantong hininga. Ang babaeng mapula ang buhok na may kunot na nuo ay mahigpit na sinabi kay Ify na ang kanilang pinuno, si Lady Heidi, ay hinamak ang kung gusto niyang mabuhay bilang miyembro ng Blood Flow Association, kailangan niyang kalimutan si Annie at lahat ng nangyari noon. Lumapit si Heidi na nagtatanong tungkol sa kaguluhan. Tiningnan ng babaeng pulang buhok si Heidi. Sinulya pa ni Heidi si Ify at ipinaliwanag na ang Blood Fang Association ay nangangailangan ng mga beast, hindi mga mahihinang tupa na naghihintay na katayin. Hindi nila kayang panatilihin ang napakaraming mangkukulam. Ang mga walang kwenta ay dapat iwanan. Pagkatapos ay tinanong ni Heidi kung narinig niya ang tungkol sa Mountain Wolf. Umiling si Giffy, ipinaliwanag ni Heidi na ang Mountain Wolf ay ang simbolo ng kaharian ng wolf art at pinasiyahan mula sa isang titik tatlo hanggang apat na lobo na tuta ay maaaring ipanganak, ngunit hindi lahat ay mabubuhay. Ang ina, ng wolf, batay sa kung gaano karami ang kanyang pinangangaso ay papatayin ang mga tuta na hindi niya mapakain, na tinitiyak na ang iba ay makakatanggap ng sapat na pagkain. Ang mga supling lamang na pinalaki sa ganitong paraan ang makakaligtas sa malupit na kapaligiran sa bundok. Tinaas ang baba ni Effie, sinabi ni Heidi sa kanya na ito ang paghahayag na ibinigay sa kanila ng mga deity. At kailangan ni Giffy na maging isang beast. Takot na takot kung tumingala siya para lang makakita ng maskarang nagre-reflect ng malamig na liwanag. Gusto niyang sumigaw. Sinabi ni Heidi, sa isang paraan ng pag-brainwash, kay Ify na ang mga mangkukulam ay dapat maging tulad ng mga mababangis na hayop at ang mga makapangyarihang mangkukulam lamang ang nararapat. Kung nakaramdam siya ng matinding puwersa sa kanyang isipan, para bang ang Bloodfang Association, na umuulit ng isang parirala ng pagiging isang beast. Naalala si Annie, sumigaw siya, bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata, naglaho na ang lahat. Naiwan na lamang ang kisame ng silid at nakasabit na lampara. Panaginip lang ba ang lahat? Nakahinga siya ng maluwag umupo si Giffy at napansin ang isang batang babae sa tabi ng kanyang kama, na curious na pinagmamasdan siya. Mula sa walang muwang na ekspresyon ng dalaga, halatang hindi pa siya nakaranas ng hirap o hidwaan. Ipinakilala ang sarili bilang nanua, ipinaliwanag niya na pinadala siya ni Haring Roland upang gamutin ang kanyang mga pinsala. Tinatanong kung may sakit pa ba kay Giffy, kung titingnan niya ang batang babae na nag-iisip na ang isang katulad niya ay hindi makaligtas sa isang araw sa Bloodfang Association. Habang sinanuwa, nag-aalala kay Giffy kung nagugutom siya at nagmamadaling lumabas para kumuha ng pagkain para sa kanya. Bumangon si Giffy mula sa kama at hinawakan ang kanyang chan. Nawala ang sakit, ngunit ang kahihiyan ng pagkatalo sa isang kalapati ay isang bagay na hindi niya pa tanggapin. Kailangan niyang maunawaan kung ano ang pinaghirapan ng wetland na si Maisie. Sa pagtanggal ng kanyang mga damit, ang kanyang likod ay nagpakita ng dose-dose ng mga crisscrossing scars na kahawig na mga mula sa isang letigo. Ang pagtingin sa kanya sa salamin ay nagpabalik sa kanya mga taon na ang nakalipas sa isang kweba flashback, ang letigo ay umalingaungaw sa kanyang likod. At ang babaeng mapula ang buhok ay hindi makayanan ang ganitong dami ng pagsasanay, na tinatawag silang lahat ng walang kwentang basura. Habang tulala si Effie ay lumipad sa mga alaala ng nakalipas na mga taon sa Bloodfang Association. Hindi niya maintindihan ang mga tulad ng mga mangkukulam mula sa panig ni Tilly at maging ang mga mula sa lungsod ng Neverwinter. Dahil halos walang kakayahan na ipagtanggol laban sa malalakas na kaaway, paano sila makakaligtas sa mundong ito kung saan nananaig ang batas ng gubat? Katulad ng sa kweba, isang piraso lang ng tinapay ang nasa plato para sa isang tao, isang supply. Si Giffy na sinuntok ang mangkukulam na pinakamalapit sa kanya at nagsimulang makipaglaban para sa pagkain. Sa mundo niyang halimaw ang bawat isa, tanging ang pinakamakapangyarihang mangkukulam ang nararapat na mabuhay. Kung kumbinsido siya na tama si Heidi, mali ang ideolohiya ni Tilly dahil lang sa may dalawang pambihirang mangkukulam sa tabi niya. Kung walang si Ashes at Andrea, ang kanyang posisyon ay walang alinlangan na maabutan. Kung bumalik ang isip niya sa mga araw bago siya umalis sa Bloodfang Association,